So for today's video, magma-monthly checking po tayo nitong gas pipeline and then repair and cleaning nitong mga burner unit. As you can see, medyo madumi na yung ating mga burners, and then yung pipelines nawala na po siya yung standardization o yung color coding. So i-repaint po natin ito. Ayan po. Before repaint ay lilinisan muna, i-scrap natin yung mga build up ng mga dumi dito sa pipings. So natapos na po natin i-repaint yung ating gas pipelines. So far wala naman po siyang signs ng mga gas leak. So checking lang tayo. Ayan po. And then natapos na rin natin i-repair and cleaning yung ating mga heavy duty burner. So magkakandak na po tayo ng testing.